Hey yo, what's up guys? So, welcome back sa atong YouTube channel. So, for today's video, natay doyan naapod kay saan sa Tagalog? Pumilo? O dili? Guyabano. Nasa tay Guyabano na ay doyan. So, excited ako sa atong mukbang for today. For tayo mag-start, salamat sa Lord. Thank you for this food. Thank you for this blessing. In Jesus' name, Amen. Tara po, siguro unahin natin itong si Mr. Guyabano. Sarap. Lamig. Butang mo isa sa rep. Lamig. Juicy. Kaya itong main event, doyan. Kaya siya guys is kaya siya miracle fruit. Tambal na siya bisag unsa sa cancer, kaayo na siya Guyabano. Dahil ang doyan guys. Oh yummy. Very creamy. Sulitin natin to guys kasi minsan lang to. Kung tagas mo kuan guys, tagas mo blood pressure, hinahinay lang pud man ni kay taas ka ng cholesterol. Up. Matod pa tong tapang. Lamig good. Sarap. The way to do it. Overpower ang Guyabano guys. Namit juga ang doyan. Tulokan kayo na gamay ay. Ibig saya kayo. Wala na yung isa. Kaya pa itong kahon. Kaya ito wala. Medyo pricey lang siya sa amo pero sulit.
Sulit ang kalami ug ang ka-creamy. Simot sarap talaga to guys. Sarap. Wow! Level. Sarap. Okay ka guys. Sa mga hilig ug duyan diya, makakalimutan nyo talagang pangalan nyo. Super creamy. Palang to sa mga nakaka-relate dyan. Mga kumakain talaga ng duyan. Masarap talaga eh. Sarap. Enjoy talaga ako sa duyan natin ngayon. Ay. Ipet. Handle with care kasi napakasarap. Sa mga di pa nakasubscribe, please support our YouTube channel, Busog and Family. Tara, supportahan niyo po ang channel natin na lumago. Marami pa tayong magagawang video together. Salamat sa mga positive comments na nakatataba ng puso at nakaka-encourage sa atin to do more videos. Thank you po. Last 3. Hindi talaga ako kumain ng pa dito. Kung numahaw pa kami guys. Thank you Lord.
Mm. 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 Ito ang definition ng masarap, guys. Mm. Mm. Ay. Mm. Thank you for watching, guys. Itong dalawa, iwanan na natin to kay Mrs. kasi siya ang sponsor nito. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, if you like this video, please do like, share, and subscribe. And please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating videos. Once again, this is Boss Dog and Family. Goodbye!